Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Sige, Diyos marhay na aga, alas 9:15, Miyerkules na ngunyan, 6 de Nobyembre. Mahal na inang Santa Maria, salamat tabi sa padagos na pagpangadyi po para sa samuya. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Taod-taod may Mother of Perpetual Help Novena, alas 5:15, live yan sa DCGB. Tingog kan banwa na po sa pangarang kabilog na puwersa. Ako tabi, si Pio Fernandez. Maray na aga, Sir Ato Lim and Doc Philip Roa. Ano, mga amigo niya to. Sir Ato Lim, o ano lamang ang tropa dyan, ha? Dyan sa Petron Top Gas Gasol. Good morning, good morning. Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano. O dyan tabi, Sir Popoy Balmes, maray na aga man. Si Sir Nelson Garcia dyan sa UAS. Kumusta ka mo sa third? Anong oras ba yung kunya ni Code 1 ni Presidente, yung ETA? Expected time of arrival ba? Anong kwan? Pakikunya digdi. 10 a.m. ano? Yeah, dahil man nagliwat. 10 a.m. ano? Dyan sa Ibalong Centrum for Recreation. Tamang-tama, ano, yaon digdian na Presidente, saro sa mga naunang bitan bagakan pagbisita ta. Gari 1 week lang yung pag-ulta ng Chief Tech Ramer, ano, o 2 weeks. Bagong hali duman sa Naga City, ano. Parang 2 weeks yata after na magrapado itong bagyong Christine na signal number 1 pa sa nangani, pero yung extent kan damage both sa lives and properties and infrastructure, garo pang signal number 3 or signal number 4. Arog na po kayan tabi ang sistema tangon yan sa kinaban, ano, mga pagbabago sa ining klima, ano, climate change tabi. Sige, tamang-tama yan, dakuli mga madidistriburan dyan. Iyan na naman, poros na naman sa Facebook. Bako man ngayong kwarta ni Marcos. At bako yan kwarta ni Marcos talaga. Nagtrabaho lang so presidente. Ginibo lang so sa iya man na responsibilidad bilang presidente na manduhan so mga ahensya sa gobyerno. O gamit, kuhaon ni ng pundong iyan asin itao sa tawo. Iyon so effort kan presidente. Matarama. Bako may kwarta ni Marcos na ipino. Marios, gusto sabihin dito, matao si Marcos kan sa diri niyang kwarta, ano, mana, ay nako, nagtrabaho po sa gobyerno sa paagi kan presidente, yun ang trabaho niya, iyon po ang kunyan, ang logic dyan, kamo manda ha. Ang sa kuyang number tabi, 0942-670-1195, smart, and 0966-730-115. Ano ba si kumpadring Al naputol? May standby ba si Pading Alarmario? Nag-signal, naputol. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Yan, nasa linya na si kumpadring Al Armario, nag-reconnect sa tuyang tropa dyan sa luwas. Kumpadring Al, location and what's happening? Thank you so much, Pade. Good morning. Nakabisita ko digdi sa may lugar ni Manny, Tutanyes. May bareta na may alas da digdi. Oho. May alas. Pero palang so alas na dakop ng kasubanggi. Oh. Nagadaan. Sige naman. Binuya niya nagyari so alas. Pero nagadaan na iling ko sa picture. Nagadaan.
Pero na-timingan ko dito, na-timingan ko dito sa sa Binanuan kasi Abaring Pio, may may relief operation pala dito, yung Rotary Club of Pasay West. At tamang-tama, nandito ang kanilang presidente, si Ma'am Anilyn de Guzman. Na-meet ko ngayong umaga. Samantalayan natin habang nandito si Madam. Kunan natin ang maikling pahayag. Mahiyain si Ma'am. Mahiyain. Anyway, madali lang naman ito, Ma'am. Ito ho, gamitin mo sa tainga mo. Tenga talaga. Hindi sa tainga. Yan, para marinig mo si Pio, ang angkorma namin. Dito tayo ngayon sa Legazpi City. First time nyo, Ma'am, na makarating dito sa Legazpi? Oo, dito sa Binawahan. Oo, Binanuan West. West. O paano kang nakapunta dito, Ma'am, at mabibigyan ngayon, binibigyan mo ngayon ng at least kaunting tulong sa ating mga kabarangay dito sa Binanuan. Paano pong nakapunta kayo dito? Bakit itong napili nyo? Dati sa Bagyong Christine? ang Rotary Pasay West nagbuo ng isang charity group ulit para dito sa pamumuno ni Pipi Sani Aguila. Isang membro na taga rito at nakita rin namin na talaga namang baha yung lugar. Oo, kailangan nila ng konting ayuda. Pero malaking tulong na kahit konting ayuda, no? So may binibigay kayong mga relief goods ngayon? Meron naman po mga bigas, 5 kilong bigas sa bawat isang pamilya. Malaking tulong na rin yan. Maraming salamat, sabi ni Kuya Manny. Si Kuya Manny, isa rin ito sa Bina dito. Ito, matagal kong katrabaho ito si Kuya Manny Tutanyes dito sa DCGB. So, kasamang Pio, ito po si Ma'am Ann de Guzman, ang ating bisita ngayon dito sa Binanuan West. Tamang-tama, namit ko ngayong umaga dahil sa ahas. Merong ahas daw dito. Hindi ko naman naabutan yung ahas. Pinatay na yata ng mga taga rito. Baad pinulutan na ni Manuel. Kagabi, may ahas, Ma'am, dito. Kaya napunta rin ako dito. Nagkatsimpuan tayo. Okay, so kasamang Pio, baka may patanong ka rin kay Ma'am de Guzman. Dahil naman tabi, Wala na. kumpadring Al, sige. Okay, maraming salamat, Ma'am, at maraming salamat po sa tulong ng Rotary Club of Pasay West. At maraming salamat din sa pagbisita dito sa Binanuan. Okay, kasamang Pio, yan ang report live digdi sa Binanuan. Digdi sa ibang residente man. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadring Al, sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Sige. Yan tabi may istorya pa kita hali man duman sa Premier Distrito Canalbay. Pading Jomar, location mo man, and good morning tabi. Salamat Paring Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, may person of interest na anti-PNP. Sa kunsisay itong lalaki na nagmumotor, na nagdulag sa checkpoint, na aksidenteng nako akan mga pulis, 1 million pesos worth na shabu sa lawkan motorsiklo. Nako. O daradara kan lalaki kan nakalihis na Lunes na apon. Oho. Ini ang kinumpirmar ko niyan sa DCGB News ni Police Major Christian Brual, Chief of Police kan PNP. Matapos na nakalihis na Martes, nag-concerning checkpoint digdi sa barangay na Agasto PNP. Habang busy sinda sa ibang mga motorsiklo, may sarong motorsiklong padangadang, brand new na Skygo na motorsiklo, dahil pang plaka. Pagparaha, duminulag, linapos ang sinda, dulag. Dahilan sa busy man sa mga pulis kasi ka-checkan mga papeles kan ibang mga motorsiklo na checkpoint tinda,
inapudan ka na sa checkpoint. So, sarong grupo kan pulis na yaon duman sa agihan kan nagdulag na motorsiklo. Iyo. Sabay man, nagbukod man giraray sinda. Nagkasabatan sa mga pulis. So, nagsabat. Buda so nagbukod. Sa sarong aksidente. Oho. Sigdi sa Barangay Gaho. In between kan sentro. Buda kan Barangay Nagas. Oho. Sa tangod kan sarong Daro Hotel, may pigtiripunan sa mga mekaniko kan sarong repair shop. Motorsiklo ang pigtiripunan. Oho. Iyo na pala nito sa motorsiklo na duminulag, gamit ka duminulag. So suspect duminulag man. Duminulag hali duman sa pinangyarihan kan insidente. Oo, tamay na side swipe, nasaro man ang motorsiklo ito. Aba, oho. Namarangkal sa duwa, nagresponde sa mga mekaniko naman sa tangod. Ngayon na kang maghiro, ano ini, na maabot niya kitang rescue. Police, rescue. Oo. Dahil buminuhat na, madumana lang ngayon ako sa pulis, ipugulang ko kan mga bystander, may sukbit na badil. Ay, sus Mario Siboho. Kaya dahil na pinabayaan na, Mhm. domino rodolaga na ito, yung sa pag-abot na kang pulis. Oho. So, motor so naabutan ninda, dahil sa suspect. O na ang pakipag-ulit kan si GB News, ngunya na aga kay Police Major Christian Brual, kundi uning garo na sa tangudan ko di may maribuko na ayam. Ano an gamadya? May sadayot na ayam digding na tangudan. May signal kaya digding, medyo Oho. may signal. Mhm. Kaya digding kita nakapwesto. Mhm. May sadot na ayam digding sigyang batok. Oh, Alat ko na. Susitso Ano ba yun na- iyan? Domoro distensi. Iliman ta daw. Pero si Chuman ang ganda. Susitso. Maribokon talagang den mapundo. Tala. Tamaan kita ki ibang lugar. Yo. Ah, Yo. Yo. Ano yung nagupundo? Oh, iligaw. May Yo. mariwang. May Padala mo sa- nag-aagigib na. Nagupundo man. Hayo. Nagupundo man, oh. Hayo. Hayo. Nagpundo. Baka digdi na lang kita. Yo. Yan. Kaya may signal digdi. Ayun na pala. Di sige. O niyan, pakipag-ulit kan di si GB News kay Police Major Christian Brual kasubagong aga. Mhm. Sabi ng mga bystander doon kasi pati mga mekaniko sa shop kasi pumumbay motor sa harap mismo ng motor shop may mga mekaniko. Sabi nila, sir, pag tumba dito, inaalalayan niya namin. Sabi namin magbulang tumayo kasi baka siya arugado. Sabi ng gano'n, hindi, mag-report ako sa, punta akong hospital, tapos mag-report ako sa police. Tumayo daw. Ngayon, pag tayo, hindi na nila pinigilan kasi may nakita silang baril. May baril. Okay. So, doon nakita nila may baril, lumatras na sila, hindi na nila pinigilan na umalis. Kaya yung tao daw, naglakad muna. After mga 5 meters, biglang tumakbo na mabilis. Okay. So, sakto, after ng mga parang mga 1 or 2 minutes, nating yung mobile natin. So, hinanap ng mga patrollers natin, tsaka intel operatives, base sa description na binigay ng mga bystander, hindi na namin nakita. So, yung si tatay, yung motor na na-side swipe, tsaka yung motor ng naiwan, hindi dala namin sa istasyon. Opo, sir. O paano, nakontakin kasi magpapablatter din si tatay dahil may damage yung motor niya, saka konting injury siya, minor bruises. Ngayon, doon na kami, dahil bakit tumakbo. So, yung upon searching dun sa bago pala kami mag-search, sabi ko dun kay tatay, sa biktima ako, tayo, witness mo yung pag-search natin kasi kakalkalin namin ito dahil para makita natin yung owner, baka mamaya natin yung ORCR ng yung motor. So, from the start ng pag-search, dinidyo na namin siya. We decided to take a video of it. Nakaharap yung witness natin. And true enough, pagbukas ng pagkalkal ng natin, ng searcher natin doon sa motor, sa mini saddlebag na bandang likod, sa pala, gaya ng tools yun. Kaya unang-una nakuha niya, digital weighing scale kagad. Okay. Nakakuha siya ng digital weighing scale. Tapos, sa loob meron siyang plastic na puti. Pagtanggal niya, plastic siya na Shopee.
na bukas naman siya. Pagtingin niya, pagsilip sa loob, doon na namin ang discover ng dalawang plastic na plastic siya ng yelo na parang 1/4 or half full lang laman niya, dalawa. Ang laog pa di kay itong plastic, 150 gramos na shabu Yan. na nagkakantidad nin sobra sa 1 million pesos. Bako na basta-basta ngunyan ano. Oo. Milyones na nagdadalagan dyan sa kalye. Street vending. Milyon na ang kantidad kan nagdadalagan dyan na volume Di ng ba dil shabu. pa? Di ba dil pa sa suspect? Di ba dil pa suspect? That's what I'm saying ka itong mga nakaagi sa programa ta na si Saingon yan na kasing isog ka ito ni Digong na mahampang sa mga araw na kaan na sistema kan drogang nagbabawi na. Oh. Roger Ronald pa rin. Nganyan, dahil lang tayang sa kustodiya kan puliso motor, pag-trace ni sa LTO. Oho. Daing record pa sa LTO, kabrand nyo sa motor. Dai pa na rehistro. Daing pa nakarehistro. Di daing pang record man. Okay. Ang motor, ang brand is Kaigo. Ang pigigibong niyan kan sa PNP, pighahanap kasi ando na ninda, pag brand nyo baga parimpiyo, minsan sarong si Mana Dungan, minsan nga ni bulan, antes na isumiter kang nagpabakal, so mga record para sa restro ka ito, duman sa LTO. Iyo ta, day man bagaan basta-basta na asikaso kan mga dealer pi, paliman-limanan man gayod. Yung nga ni, kaya nga ni bagat minsan ako, nagkakadarako, na bagong bakalon, mga sarong bulan ang nabakal, ito pala dahil man ipigil restro kang dealer. Day man talalo kung utang. So araw kaya lang nangyari. Kaya ang sa plano ko niya, pingigibukan PNP, pighanap ninda sa mga kumpanya na nagpapabakal ki Skygo na motor. Tangani na i-trace naman, so engine number, chassis number, kung si siya nagbakal ka ito, tabago pa sana. Oho, makukuha yan dyan. Yan pighanap ninda. Apuera kan paripiyo, habang nag-iimbestigar sa pulis duman sa eksena, so dinulagan baga, duman sa may motor, paggaw kan sarong bystander, so cellphone, sir, may nako ngayon ka kung cellphone, nakalasit kahali duman sa suspect. Oho. Tinao sa cellphone, sa pulis. Iningon yan ang pig-applyan kan pulis nin garo search warrant or ano pa man sa cybercrime para buruksan ito para aramon kung ano ang mga laog, ano ang mga transaksyon sa laog ng cellphone. Matitrace na Pero- duman. Pero initially, sa mga intel kantiwi, may ideya na kung sisa ito. Oho. May ideya na kung sisa ang suspect na ito. Na-recover po, ibinigay po sa atin ng isang bystander dun sa lugar na pagkimpla yung cellphone ng tao. So, custody po natin siya, nakasama po yan sa inventory. We are going to apply for a search warrant para maging po legal yung pag-retrieve ng mga information na makukuha natin yan. Aside from that po na kung anong information na makukuha natin dyan for the possible identification ng suspect natin, meron din po tayong lumakad din po ang ating mga intel operatives. So, based on sa information, meron pong sila nakuha na nag-gather na information. May lumulutang na pangalan. However, hindi naman po natin masabing conclusive pa yan. So, kumbaga yan possible na person of interest pa lang po natin yan. So, hindi po natin sinasabing conclusive yun, yung mga information na nag-gather ng ating intelligence operative. So, we will wait for the result na extraction po ng ating Regional Anti-Cybercrime Unit kapag nakakuha na po tayo ng court order or for the search warrant po ng cellphone na yun. Si Police Major Christian Brual, Oho. pinapot ko pa din, tagasain ito na suspect, na so initial na pigano nila person of interest. Dai ko nga yan masasabi sa imo kung taga-tiwi o bako, ang masasabi ko sana, dati nang natukhang, nag-surrender na, nakaluwas, baka dahil duman pa rin piyo so may nagkikaito baga pagtukang, maaplikasan ng day ka na mautro,
okay ka na, luwas ka na. Saro na ito sa dati nang natukang, Yan. nag-surrender, Yun ang sinasabi. nagluwas, Oho. uyan na naman sa negosyo. Sige. So, ang kaipuan na sa naninda, physical evidence para takmaon ang personang ito dahil ang Iyo. talo sa gabos na impormasyon, kumpleto naman sinda. Dumana makakabase sa cellphone, pag naging legal, may court order na itong sa pagbukas ng kan cellphone, makakatipon sila kay physical evidence para sa naunang kontra sa nasabing persona. Roger. Yan pa rin ang mga bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Day po magali at bibiltadahan ta ang incidenteng iyan dyan sa First District sa report ni kumpadreng Jomar. Mientras tanto, oras Pilipinas, alas 9:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Door cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaigto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, probitas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Ligaspi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Ligaspeño si J. Pili, serbisyo na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revigon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Iraon ka mo baya? No man na anang dadangog sa tuya si Maricel Detesio so nag-text. Maricel Detesio, maray na agatabi isa imo. So ibahain, nanday nagtiterex man na no man daw man ini. At nang iraon siguro ka mo, ano? Nagta-asiguran sa na ngaya papapiyo, nagdadangog ngaya ako. Maricel Detesio ngaya ini. Oh, salamat Maricel. Si bahay, ano nang baya man na awinda? Kamu man na kasuropog mag-text man lamang. Si Joshua na sa linya. Joshua, good morning. Go ahead, Joshua. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga panagtabay. Nakatutok man giraray kita
Serpio sa laog Carnivalang Centrum for Recreation para sa pag-abot kan na presidente sa distribution kan ayuda tabang pinansyal sa mga apeksadong paraoma para sira hindi sa probinsya Kalalbay na naapektaran Serpio kan Bagyong Cristina. Asin ang kada saro 5,000 na benepisyaryo iyo Serpio an mag-resibi ng 10,000 pesos na tabang pinansyal. Ini ang breakdown tabi Serpio kan mga resipiente sa mga munisipyo kan na probinsya kan Albay pinakadakol sa munisipyo kan Libo na may 1,000 beneficiary. 900 sa UWAS, 450 ang beneficiaryo sa Tabaco City, 400 sa Ginobatan, 300 sa Kamalig, 300 sa Pulangi, 350 sa Legazpi City, 200 man na beneficiaryo ang napili sa Pidoran, 200 sa Malinaw, Sangatos sa Rapo-Rapo, 150 sa munisipyo Candaraga Albay, 150 sa Tiwi, Sangatos sa Malilipot, Sangatos sa Hubilyar, at sinigwaman ng 80 ang beneficiaryo hali sa Santo Domingo, 80 sa munisipyo o sa siyudad Canligao, 80 sa Bakakay, at sinigwaman Serpio ni na 60 na beneficiaryo hali sa munisipyo na nito. Sa ngunyan, halos mapano na ang laog kay ng ICR. Nagpakaturo ko na tabi Serpio sa mga imbitadong mga beneficiaryo. Kaya pag-abot ko niya na pagdaaga ka na presidente na sa presenting oras ni yaon ni duman sa probinsya man na Camarines Sur para sa distribution pa kan na ayuda sa mga paraoma asin na para sira man duman sa naon ang bita ng probinsya. Pag-ali sa Camarines Sur, madiretso man ini sa probinsya Kalalbay, partikular na sa Ibalong Centrum for Recreation para nga lang mag-distribute man din mga tabang ayuda para sa mga paraoma asin para sira. Si Serpio sa probinsya. Si Madam Sheila Nas, ang City Agriculture's Office City Agriculturist ka na Legazpi City. Ma'am, si pa rin na aaga si Joshua na po kan PCGB. Sa Legazpi po, pero natin ng beneficiaries para dito sa ayuda kay President. May po kita sa PCGB. Okay. Pero po, ma'am. Nasa 240 po na farmers and fisher po. Ma-receive mo yan kay ang 5K sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher po. Sa iba po kaya ma'am na munisipyo, nagreklamo sa iba nakasabay kami sa listahan pero kan mga affected. Pero pag abot kang lista katatawan ni President, dingin kami nakasabay. Sa Legazpi City, ma'am, ano po sa naging proseso? Nag-shoot po kami duman sa pigtaunin ng master list na hali po na-receive niya sa DSWD. Yun lang po itong pigbasihan nito. Sa Legazpi po, ma'am, pera po sa total number of affected farmers and fisher po sa Legazpi po. So far, ang Legazpi po, sa Typhoon Christine, ikaw kami kay 406 na farmers affected. So, lista po, ma'am, nakapot kang City Agriculture na mga affected farmers and fisher folks. Tig-submit po, ma'am, sa DSWD. So, okay po, ma'am. Ito po na affected by Christine. Submit niyo po sa APAW, then pasirin po ito sa Department of Agriculture. Bako man kami sa DSWD nag-submit. Tapos mali sa APAW, pasirin sa DA, so DA na po mamang nagbaba kilistahan ka mga beneficiaries. Dahil ko lang po basta po, yun lang ito ang sa Muya, na may lista na po na binaba sa Muya, hali po sa DSWD. Isa po, ma'am, so nag-inform sa mga beneficiaries na isa po kaya kasabay ka sa natawan kay Presidente. Ay may lista nga niyo po na hali sa Department of Agriculture. Iyo po ito ang binasihan. Kami na po ang nagpili duman o kami na po ang nag-ilingkan mga lista na yaon duman. Then pinarami sa mga farmers. Thank you po, ma'am. Serpio, si Ma'am Sheila Nas kan Legazpi City na patakita may concern da so Libon and Kinubatan na kinaraman sa nagputwa na listahan na so iba dahil nalagot na kasabay pero dito sa Legazpi City same campuses man kanapatan takasubago duman sa Malinaw na so mga affected farmers so mga presidente nag-submit sa local government unit sa Pagitan Agriculture's Office tapos sa Agriculture's Office man nag-submit sa higher office ninda tapos ibinaba, lista na ang mga beneficiary tabi Serpio. Pero si Ma'am Sheila Nas, nabanggit na sa bago na day man sila nag-submit sa DSWD.
puro Apaw and Department of Agriculture, tapos ibinaba, listahan na kan mga beneficiaries. Igo kano So, yan, igo baga paano yung Joshua nin, diyan sa mga MAU, iguan yan kaso mga nagparehistro talaga sa Municipal Agriculturist Office. Ano, so talagang lehitimo na parauma na nag-uumaarog ka ini. Ngunyan, iba-iba pa anong interpretasyon kan tawo sa magiging beneficiary. Saro pa dyan ang mataram gabos mo nga inaragihan kan bagyo. Kaya arog ka na pirmian kariribukan. Dahil lang na-i-explikar nin tultol na primero, ang pagtabang, igwaning poder, sumatabang kung sisay sanan sayang gustong tabangan. Yan. Ikadua, pag sinabing gabos man inaragihan, totoo, maski bega kita, nakamati man kan bagyo. Kaya lang, iba-iba, so extent kan damage individualmente, igwaning mas nagulpi kumpara sa iba. Yes. Oh, kaya arogaan. Tapos, so iba man baga tabi, kanakaaging mga tabang kanakali, so kariribukan baga dyan sa 3rd District, nagkaigo ng problema sa administrative process. Oh. Kaya yan ang mga nakaturukaw na andyan. So kunyan iyan, so nagtama duman sa requisitos kan nagtatabang. In which case kunyan so gobyerno bako. Yun tadi siya kita pag-alat pa kaya digdi na pag-abot ni Presidente. Tiga-anak po sa mga kuhan, mga bisitang mayors, pero siya na naray pa digdi baka ang sabi kaya may meeting man tadi siya kayo bago ralaw digdi baka nasa PIP room nag-trioan sa mga mayors, pero ang nasigurado tadi siya kayo sa abot ni Presidente Marcos ang sabat kay ni susog sa briefing sa Subanggi si Congressman Elizalde ko kasarapay si Acting Governor Glenda Bongao si Acting Legazpi City Mayor Buddy Cristobal. And ang mapabot kan saya ang welcome message iyo si Acting Governor Glenda Bongao. Sa ngunyan tabi Serpio settled digdi ang jabosta nakalakto rin bawal ang magparabuat-buat lawas-lawag kan mga tao. Ito si Presidente, posible niya na ngunyan sa mga oras na nidumat sa Camarines Sur. After kayan duman, ang estimate lang Serpio is 10:30 pag-abot digdi sa ICR. Iyo, so dating sistema an kaito ta iyo gayud so kunyan. Pero more or less yan ang ETA kang Presidente da yan yung fixed na kunyan na oras ta pinag-assess iyan kan PSG and by the minute ang sitwasyon. Yaon na dyan, yaon siyempre dyan Sara Engineer Dante Baclao yung APSEMO Chief, Sara Governor Glenda. Yaon na Serpio, pero doon ko lang mahanap kung kain na kwarto sa lawag kay ICR. Pigbibiriyo mo na yan dyan. Pigbibiriyo man sa mga kwan. Sa mga local officials. Magayon ko na kung mahiling mo dyan kung nag-irisnaban sa iba. Ito nga nitiganan ko kung kain sintang kwarto nagbiriyo. Pero kahiling ko nagabot si Congressman Didi Cabredo sa ibang mga mayors. O si Kong Didi, yaon dyan na ka nahiling mo nag-agi na. Natanaw ko lang Serpio yung nag-agi. Tiga susug ko po sa inaglaw. Dahil ko na susug ka. Grabe so, tao. Ay, yun si Mayor Bagit. Serpio si Mayor, like kita sa DCBD with Serpio Fernandez. May 250 dapo pala na beneficiaries sali sa 350 ali sa Legazpi City. Ano pang masasabi ka Presidente sa 10,000 pesos na dotamin? Serpio po. Hello, Sir Pio. Good morning. Yes, Mayor Bobby. Good morning. Opo. Primero tabi kuhaan mi kang mensahe ta siyempre matatabangan kan gobyerno ang mga apektado tang fisher folks para sa Legazpi. Go ahead po. Yes, good morning Pio. Asin sa gabos nga listeners sa ngayon na pagkaaga. Ngunyan nga ni mabisita ang sa tuyang presidente na and at the same time, may dara siyang tabang para sa satuyang fisher folks, mga paraoma, at mga pamilyang Legazpeños, Albayanos, na lalo-lalo na inagiyang kita ni Bagyong Christine. Inidiit na tabang para mas siguro paano
maibsan. So kadipisilan ka na sa tuyang mga kay Manwa pagkaagi ni Bagyong Christine. Yan, opo. If ever magkaigwanin sa tabi Mayor Bobby na makahuron mo ang presidente, ano ang pwede mong ipaabot na concern immediate para sa mga taga-Ligasping maaksyonan kan gobyerno nasyonal? Go ahead po, tabi. Yes po, siyempre padagos ang satuyang pag-agas sa iyan ng asistensya na sana mapadagos niya ang pagtabang sa syudad kan Ligasping, lalong-lalo na sa mga bako lang sa mga social na programs, kundi pati ining mga infrastructure project na nagkakausan ng pagbaha digdi sa satuyang lugar. Ini sana kita man matabangan niya sa nga hindi na mauto itong mga araw kay itong insidente, araw kang Bagyong Christine. Ay, opo. O di sige tabi, Mayor Bobby, kung ikaw ka pang gustong ipahayag man in so far as Ligaspeños are concerned, go ahead tabi. Yes po, nagpapasalamat ako sa pagagos na pagsuporta kan sa tuyang mga kaimanwa sa tapos na proyekto as in programa kan lokal na gobyerno. Padagos lang po kita na magkasararo para sa... O naputol na Joshua yung transmission ta dyan, baka naubusan ng load. Sige tabi, Mayor Bobby, naputol lang yung sa tuyang connection. Okay na yan tabi, Joshua, i-release mo na dyan si Mayor Bobby, busy na yan, ilalaag yan sa holding room na mga opisyalis. Sige, go ahead, Joshua. Mayor Bobby? Okay na sir, pero nag-alaga si Mayor Bobby. Gusto ko nang makaulay si Governor Glenda Bongo Tado Sirpeo na ako na, pero may kaoron lang Tado Sirpeo yung madali si Governor Orawang Solo Tado Sirpeo habang naghahalap. Sige, tutukin na lagod yan. Tutukin na yan si si Governor Glenda. Kung ma-release na kan kahuro niya man. Madali lang ginitabi. Anyway, naghahalap man sa iba. Tuloy na siguro mo niya, hindi pang kaibang mga official Tado Sirpeo, baka tigahalat pa sa pag-abot kan ibang mga mayors and ibang mga local officials pwede sa probinsya kan na Albay. Ining siguro Bongo kaya Tado Sirpeo, siya ang ma-welcome message sa pag-abot ka na presidente taon-taon. Tapos sarong pa Joshua, makisuyo kita, baka kung mahiling mo na gadyan si Kong Didi, suminyal ka tulos ta. Saro sunako akong atensyon dyan. So sa iyang interest na mapadagos talaga itong susuporta asin hahagado niyang itodo yung rehabilitasyon kan na Bicol River Basin Development Flood Control Project. Sige. Yes, Roger, tunatabi Sirpeo. Kung mahiling mo lang. Kwarto Sirpeo. Taon. Governor Glenda Bongo Tado Sirpeo. May karoon lang madali na kasalang sa Public Information Office kan probinsya kan Albay na bibidyohan Tado Sirpeo. Pero in a moment, makukuha tayo ng mensahe, atensyon ni Governor Glenda. Importanteng mahagad ang tama rin pahayag at kulang tabang nasaro ang probinsya kan Albay sa napasyaran ka na presidente. In fact, nagpangpirang balik ni Sirpeo tigli sa probinsya kan Albay and ako sa ang tabang na ma-receive kan Albay. Tama na inot na bagang 50 million na tigli ni Governor Bongo tuman sa Camarines Sur sa situation briefing kan presidente and maswerte na sa pagbalik kay ni sa Bicol kaibahan so ibang mga secretaries at napilit naman 5 mil na mga paraoma para sira digdi sa probinsya kan Albay na matatawan Sirpeo ni na tig 10,000 pesos na ayuda pasipulan sa indang pagpantanom ang negosyo sa pag-asisira Tabi Sirpeo. Dahil kung muna ni Tabi Sirpeo diyan madali naman sana makuhaan na mensahe kan gobernador mantang nagahalat sa presensya kan presidente sindang tulo ang nag-abot Sirpeo sa briefing sindang tulo ni Congressman ko and Mayor Bato Cristobal ang masabat mismo sa presidente and sa mga secretaries na bisita ngunyan asin sinda ang mag-guide lalaog Sirpeo digdi sa Ibalong Centrum for Recreation matawo na. And halos pa na laog kay ning venue and sa lawas grabe ang security protocols Tabi Sirpeo sa mga naglalaog i-check ng gatnamaray kan mga PNP personnel as in mga presidential security group o PSD kaya dahil basta-basta nakakalaog maging sa palibot talagtag ang persa kan PNP para sigurohon ang seguridad
kan kunyan kan penyo while waiting sa pag-abot kan presidente sabi RCPO ni tawgon ani butlot. National road, mga bridges, ini po kaipuhan pa ng ihagad na tabang sa satuyang national government. And syempre po, ang arog kaining katabangan sa pagbalik po para sa satuyang mga totally damaged na harong, partially damaged na harong, pigaasahan ka man po na tatabangan kita pag-abot dyan sa national government ang satuyang livelihood. Kung saan kailiban na po dyan sa agrikultura, sa tuyang mga parasira at iba pa. Na relocation po kang permanent relocation kang mga residente sa Burabod, ano po su mga may pondo na po ba kita or may plano na po ba? Ano po ba su estado po kayo ma'am? Oo, may tigataran sinda duman sa Burabod, igwan na kitang pwedeng daga na pwedeng malipatan. But aside from that, so iba, ito ang kaipuhan kang hanap, ihagad na tabang sa national government. And kung talagang mag-istrikto na po ang probinsya, na dai na dapat na may nag-i-star sa laog kan 6 danger permanent danger zone, medyo kaipuhan ka talaga ng tabang. Kadako talaga sa ngunyan ang yaraon pa dyan. So, dakulaon po yan na challenge para sa probinsya kan Albay na talagang permanently dai na talagang may mag-i-restar sa mga nasa piligrong lugar. Iyan ang satuyang kumbaga pigmamawot kan satuyang probinsya. Tangani dai na kita naga para pa-evacuate, kumbaga safe na ang satuyang mga kababayan. Kang evacuation tuwing may kalamidad po ma'am. Permanente na talagang solusyon. 6 danger zone. Opo. Go live kita sa DCGB with Sir Pio Fernandez. Ano pa po ang request kay Presidente Marcos pag na-meet mo na po siya taon-taon? Sir Pio po. Okay. Hello, good morning Pio. Yes, good morning Ma'am Gov Glenda. Nadadagog ko tabi so porsyon kan pahayag mo para sa mga infrastructure projects pa and so mga sa harong na damage an iraranita kay Presidente. Opo. Nakasabay na po paano iyan sa comprehensive rehabilitation plan na pigi-preparar mo niyan kang probinsya. So iyan sa mga immediate pang kaipuhan na tabang hali po sa national government so pag-relocate po kang mga nasa danger na lugar. Dapat talaga siguro pagpuunan ta na ini na permanently ma-relocate na po sila sa mas safe na lugar. So kaipuhan ta po ang tabang kang national government. But aside from that, to repair man po kan mga na-distrosong national roads, mga bridges, kaipuhan taman po ning tabang, and pag-abot man po sa mga totally damaged nga mga partially damaged, nadangog taman po ang presidente ito na magkakaigwa man pong programa para po sa pagpuon-puon sa giraray kang mga sobrang naapektuhan na mga pamilya. And of course, ang livelihood nga ni Pio, kailiba na po dyan ining lado kang sektor kang agriculture, kang satuyang mga fisher folks, ini dakulaon na bagay po ini Pio na tiga tatabang kang presidente, kang national government para po makapagsimula ulit ang mga farmers ang mga mangingisda natin. Iyo po, Ma'am Gov Glenda, I'm pretty sure makakabuelo ka na ipaabot iyan na mga bagay na anta ikan makakataning ka natural kang presidente diyan tabi Gov. Ano po? Iyo po, oo. Okay. Pero naging magayunan man po tabi Pio sa indang pagsuporta, pag-abot po sa mga quick response, lalo na po pag-abot sa food packs, talagang halos natawan man talaga sa mga nakalistang apektado ning Marahay kang nakaaging bagyo. Okay. Saro na lang tabi Gob sa imong words of assurance na sige-sige na sa tuyang recovery efforts sa Albay pagkatapos kan bagyong Christine. Go ahead po. Opo, gari nasa papabalik na po baga kita sa pag normal sa giraray. Nangangalas nga ni po ang ibang naghihiling, sabi ni gari madalion makarecover ang mga albayano. Palibhasa sanayo na kita sa arog kaini. Ang power supply ta halos makukumpleto na, siguro nasa mga 75% na. Ang sa tuyang mga agihan cleared naman gabos,
back to school na ang satuyang mga estudyante. Halos na talaga, pabalik na po kita giraray sa normal tang pagkabuhay. Pero dawa araw po ka INPO, nagre-ready man giraray kita tapira pang bulan. Baka may mag-arabot pang mga kalamidad, permi lang po ready ang probinsya kang Albay para sa araw kay ni mga pangyayari. Opo. Sige tabi, Gob, ikaw na. 2 beses ang presidente. Sir Pio, duwang semana pa sana po ako nakatukaw, pero duwang beses ko naman nahiling ang presidente. Baka masanay ako, baka paghuna ako, kada semana mahihiling ko siya. Yan sinasabi. Siyempre, Permi, diyaon sa gilid ang bilibalin. Sinasabi ko. Oo. O yaon po duman, punong abala po sa medyo madugo man po paano pag-araw ka ining nagbibisita ang satuyang presidente. Dakol po talagang kaipuhan i-consider. Oho. Sige, Gob, Glenda. Salamat Thank you. po, Maray. Salamat. Last na lang, Gob, kasi yun po sa farmers and fisher folks, siyempre di man po gabos sa tatawan kan presidente, di man maiwasan na may magmuto-muto. Any message po, Gob, sa mga dito kasabay and kumbaga assurance na sa pagbangon ninda may katuwang po sindali sa provincial government. Aram ko na nagkapira lang ini sa mga naapektuhan, pero ang taramon man po sa Muya na initial lang po ini. Kaya nag-aasa kami na after kaining 5,000, igwa pa pong mga masunod na pagtao po kaining PAF o Presidential Assistance to Farmers, fisher folks and the families. Taram ko na bako lang ini sa mga naapektaran. Thank you po. Alright, Sir Pio, si Governor Glenda Bonggao, na probinsya ka na Albay, mantang naghahalat kay Presidente. Ang tigahanap po, Sir Pio, so iba pang holding room, pero mabalik na lang ako tabi, Sir Pio, hanapin ko muna sa ibang mga local officials. So pag mo na yan ang ganap, digdi sa Ibalong Center for Recreation, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa dagdag na istorya kasabay si Governor Encargado Glenda Ong Bonggao. Yan po ang detalyes alas 10 na Bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satu seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital. Pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba. May malbayis, Governor Rex Lagman, maaasahan. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, ligtas sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. O ano pa, Chip Tech? Mapaara mo baga kamu man para siribot baya kamu kan para kaan? Maparam na ako. Natapos ang programa ko baga o di paano yaon so presidente maabot tabi sige tabi yan ang mga kandigdi mensahe ninduman basahon ko man sabi ni 2090 yan po ang gusto mi maisihan. Ika po kaya malinaw mag-explain. Salamat man. Tanaka nindo ano. Salamat din maray tabi. Papa Jerbailon, good morning. O dyan sa Mater Salutis College Seminary sa Sipi Daraga Albay. Uyugon mo an. 150 ang paragdangog. Mabuhay ka mo. Mater Salutis Seminary. The best, the best. Ano pa? Sa si 1597 sa Lamba. Maray na agad yan sa mga taga Lamba. Nagdadangog sinda. Gayon. Hoy, Sir Pio! Nagdadangog tabi kami sa imo habang naglalaba sa Pawa. Mga taga Pawa, buhay ka mo. Kumusta dyan ki Manayolike? Si Maricel Ditesio, salamat man tabi. O di paano, Chip Tech Ramir? Ang pahit na kaini, yan. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Tingogan Banwaan. Sa pangaran kan tropa, salamat kan sa ido pagantabay, asin mahal Diyos o kay mahal na Diyos ang magbantay.
sa indong nadangog ang programang Tingog